Ayan mga guys, may mga kasabayan kami ditong galing Maynila at tumukad dito ngayon sa Barangay Bungliw. Opo, ang bubusag talaga nila. Salamat sa RDL at sa Chlorine ng Maynila. Charing. At syempre mga guys, ayan na ayun na yung biskwit talaga. Susundan natin yan mga guys. Opo, baka hindi tayo matauhan. Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down yun. Nandito na naman po tayo para sa pinakabagong vlog ng inyong nag-iisang Maestro Waray. Opo. At ngayon tayo ay sakay ng bangkang dimotor at pupunta na naman tayo sa isang pinakabagong pananakgasan na naman natin. Opo, ang ating magiging biktima ng karahasan. Biktima talaga ng karahasan guys. Ayan, at pananakgasan natin ang papatronan na naman natin. Ang susunod nating target for today's video ay walang iba kundi ang lugar ng aking asawa sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. At nandito nga, mayroon nga kami dito mga kasabayan sa motor na mga Tagalog talaga dito mga guys for today's video. Sila po ay galing sa Maynila talaga. Opo. At gusto ko nga dyan silang kausapin. Gusto ko silang pakianhan kung kumusta na ang Maynila natin. Opo, for today's video. At syempre kung sila ba ay mayroong dalang biskwit. Opo, biskwit na maraganit. Yan talaga ang tinatapo natin noong mga panahon na may nagpupuntahan pa ng Maynila at tayo na may tumatapo kapag umuwi na sila kapag ganito mga pistahan. Sikat na sikat po ang mga nag-uuwian talaga galing sa Maynila, opo, sa syudad. Yeah. At ayan mga guys, dahil nga ang katotohanan dyan, talagang ang mga napupuntahan ng Maynila noong araw kapag sila ay umuuli na talaga sa probinsya, lalo na kapag mga pistahan, talagang ang gaganda at ang bubusag talaga nila. Kaya sila ay pinagkakamalang mga artista na talaga nung araw guys. Kaya naman talaga marami talaga ang nawiwiling magpuntahan ng Maynila para doon ay magpabusag. Opo. At nandito na tayo ngayon sa Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar, ang karatig barangay ng Barangay Bungliw. Ayan, kung saan siya ang ating magiging target na pamamatronin for today's video. At syempre mga guys, ibalik ko lang yung aking kinikwento sa inyo. Talagang dati talaga grabe, sikat na sikat yung mga napupuntahan ng Maynila at sila ay babakasyon dito sa probinsya kapag sila ay maputi na talaga. Opo, thank you sa RDL at thank you din sa Chlorine ng Maynila dahil talaga bumubusag talaga sila. Opo, at ayan, may mga naglugsaran na talaga dito. Alam ko, mananakgas na kayo. At ayan mga guys, nandito na nga tayo sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar at ilang segundo na lang talaga ay tayo'y duduong na. Ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakhakan. At ayan mga guys, naglugsaran na nga dito at syempre, ayan oy, wag ninyong kakalimutan ang inyong biskwit. At syempre mga guys, ayan na ayun na yung biskwit talaga. Susundan natin yan mga guys. Opo, baka hindi tayo matauhan. Ayan mga guys, tingnan ninyo ang bilis na maglakad ng asawa ko. Ayan oy Aileen, wag kagad magmadali dyan. Anti pa lang ngayon at hindi pa ngayon oras ng pananakgas. Wag kang mag-inapura. Excited guys, excited si Aileen tapos si Bibi. Pero syempre naman mga guys, pati din naman talaga ako. Ako'y excited talaga, lalo na dito pagdating sa sayawan mamaya. Opo. Hello! Shoutout! Bawal ngayon mag-shoutout ang walang takgas. Bigyan nyo muna ako ng takgas at isa-shoutout ko kayo. Grabe naman talaga yung bargain na shoutout bago takgas bago shoutout guys. Pero syempre babalikan natin ang mga yan. Talagang nagmamadali tayo dahil manginginain pa tayo dito mga guys. Mag-abang lang kayo dahil bukas maghiganti kami. Lilibutin namin kayo, luluubin namin ang buong barangay sa pananakgas, sa pamimiesta at pananakgas namin. Ako, baka kayo ang sumurinder. At ayan si Tatay Victor, mag-live shoutout at nandito na kami. At hinuto ko na yung kamera at tumaligid na talaga ang kamera at nagsirom na ang pangulaw. At ayan, nanginginain na kami dito mga guys. Ayan ang sarap ng ulam dito. Tinulang basta, masarap yan. Nakalimutan ko yung pangalan. Tapos meron pa ditong atsarang kapayas. Opo.
Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Bungliwlaw ang Northern Samar and advance happy fiesta. Syempre mga guys, mega love shoutout sa lahat po ng aking mga followers, sa aking 80,000 followers. Daghang salamat sa inyong patuloy na suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Opo, yes, you break it down you. Yay, nagtighak na ako.